Hi guys! Welcome back to my channel. Isang matinding kainan session na naman ito guys. Dahil for today's episode, ang imumukbang ko ay delicious Pinoy foods. So ayan po sa harap nyo guys, kitang-kita nyo naman ang sasarap niyan guys. Kaya na-excite na talaga akong kumain na agad. By the way guys, isa po itong celebration dahil umabot na tayo ng more than 1K subscribers. So taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta at pagsusubaybay sa mga bago ko pang mga videos. Bago tayo magsimula, shout out muna natin itong mga tao na ito guys. Shout out po kay Ma'am Irene Turing Montalban from ABA KSA. So shout out kay Ma'am Ann Park, Ana Joy Sinchongko, Iwik Mukbang at kay Milda Saison. So maraming salamat sa inyo guys. Hindi ko na patatagalin to kasi medyo madami yung mga niluto ko ngayon guys. 3 putahe yung niluto ko tapos matagal pa matapos yung lechon kawali. So sobrang crispy nito guys. Ayan oh. Rinig nyo naman siguro yan guys. So na-excite na talaga akong kumain guys. Simulan na natin agad. So syempre magsisimula tayo sa lechon kawali. So ayan guys. So yan guys, malutong yan guys. Kaya ito, panlaw na natin sa suka, toyo na mayroong limonsito at sili guys. Grabe, ang sarap guys. Ang sarap ng lechon kawali guys. Paborito ko talaga to eh. Kaso lang, pag magluluto ka ng lechon kawali guys, naku, mahirap din lutuin to kasi tumatalsik yung mga mantika ba. Tapos matagal i-prepare siya. Pero the best talaga to na pagkain. Ang sarap talaga guys. Tapos sobrang crispy pa nito. Yan oh. Sarap. Ito palang lechon kawali guys na niluto ko. Sa loob, juicy yan. Tapos yung labas lang yung crispy. Dalawang beses ko ito iprito. Sarap talaga yan guys. Ito naman yung pansit guys. Niluto ko, nilagyan ko ito ng sa Bisaya, subak. Mayroon yung pork, tsaka yung atay. Atay, pork din ng baboy. Atay ng baboy. Yan. Yung atay, sausawan natin sa sausawan guys. Ubus na naman kanin ito guys. Ang sarap ng ulam. The best talaga pag Pinoy food. Ito naman guys, nilaga. Nilaga na baboy. Mayroong sabaw dito sa gilid. Madami pa tong sabaw eh, pero hindi ko na sinali dito. Yan, sabaw.
Ito, merong native pechay, saka yung gabi. Paborito ko itong gabi. Sarap nito eh. Yan guys, oh. Yung slice nito is pata slice. Ginawa kong pork, nilagang baboy. Ang lapot ng sabaw guys. Ang sarap ng sabaw talaga. Kain po tayo. Tamang-tama yung lasa guys. Ang pamilya ko guys. Yung pamilya ko guys. Gustong gusto talaga na pag nagluto ko nito ng nilagang baboy. Lalo na pag umulan, masarap tong iulam talaga. Sarap kasi pag mayroong mga buto. Umaga na pala dito sa amin guys. Umaga kaming gumising ngayon. Kasi madaming lutuin. Sarap ng pork nilaga guys, grabe. Kanina umulan dito sa amin, buti humupa yung ulan. Yan, crispy pata, lechon kawali ulit tayo guys. No? Super lutong talaga guys. Panalo to. Open ko muna yung inumin ko guys. Dami itong inanda ko guys kasi celebration eh.
Yan o, juicy. Sobrang juicy to guys. Sa loob. Sa tatlong putahing to guys, ano ba yung paborito mo dito? Please comment below. Wala alam ko kung ano yung favorite mo dito. Ako, paborito ko dito eh. Pinaka-paborito ko dito. Ito talaga yung lechon kawali. Mahirap lang lutuin. Matagal lutuin ba? Yung lechon kawali, matagal talaga siya. Pinapakuluan pa kasi. Need time talaga pag lechon kawali, guys. Grabe ang lutong ng balat. Guys, maubos na guys. Yan guys, nabusog na ako, naubos ko na yung kanin ko. Dami ko nakain ng crispy pata. Yeah, madami talaga to hinanda ko guys kasi mamaya madami din kakain dito. Kasi nga celebration to guys. So, thank you so much guys for watching. Don't forget to like. And if you're new to this channel, consider subscribing. Thank you so much. God bless.